Idol, nandito na Sir Neil Katibo nang kumuha sa atin ng mga African Lovebirds, Visual Dan Palo at saka isang Project Opa Dan Palo mga ka-idol. Kaya pangatlong order niya sa atin to, kaya nagpapasalamat ako sa kanya sa patuloy na pagkuha ng mga ibon sa atin mga ka-idol. Kaya sa mga gustong kumuha, yan mga legit breeder po na mga pinagkukuhanan natin at saka mga legit customer po, yan katulad ni Sir Neil. Pangatlong beses na po niya pagkuha sa atin mga ka-idol. Kaya maraming salamat idol sa pagkuha mo. Yan, baka gusto mag-shoutout idol. Okay na, nahiya si idol. Kaya sa mga bago nating subscriber dyan, tsaka sa mga viewers natin, if ever na gusto nyong kumuha ng mga linyada ni Dorsor Sua at saka sa mga magagandang mga ibon na gusto nyong magpiyesa o kaya mag-project ng mga Opa Dan Palo, marami po tayo mga available mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Kaya maraming salamat idol. Idol Neil, thank you. Yan mga ka-idol, nakuha na natin yung Mauve Dan Palo na kay Dorsor Sua. Ito, kukunin na yung customer natin by tomorrow, di-deliver natin. Kaya ito, kinuha na natin para makita ninyo na talagang legit po yung pinagkuhanan natin ng mga breeder ng mga Dan Palo. Yan mga ka-idol ha. Yan, papasa natin yan kay Sir bukas. At saka itong Far Blue Opa Possible Dan at saka isang Violet Far Blue Possible Dan, yan bibigay din natin sa kanya bukas. Kukunin niya mga ka-idol. Kaya ina-update natin para alam ninyo na talagang legit breeder po yung pinagkukuhanan natin ng mga Visual Dan Palo at saka mga karga ng mga Possible Dan Palo natin mga ka-idol. Morning mga ka-idol, update muna tayo sa mga i-deliver natin mamaya sa SM Pampanga at mamaya ay pipick upin yung isang natin na ibon, mga low mute lang mga ka-idol, pero nakapag-dandil tayo. Yung natin na binlog natin yung Dan ni Dorsor Sua ay yung Mauve Dan Palo na visual ay nabenta na po mga ka-idol. Kaya nakuha ng isang legit customer natin na nakadalawang beses na siyang kumuha sa atin. Isang split dilute na Far Blue, and then tapos kumuha siya ng dalawang pares na Project Opa Dan Palo kamakailan lang. Tapos ngayon kumukuha na naman siya ng isang Visual Dan Palo. Yan po yung Visual Dan Palo natin na Mauve Dan Palo. Yan, shoutout kay Sir Neil Katibo. Yan, bali kinuha niya ay isang Visual Dan Palo na Mauve Dan Palo mga ka-idol at isang pares ulit na Project Opa Dan Palo, Far Blue Ewing Opa Possible Split Dan Palo, and then Far Blue Bio Possible Split Dan Palo. Yan po yung kinuha niya sa atin mga ka-idol. Bali itong deal na to ay sa kanya po mga ka-idol. Ayan po, isang Mauve Dan Palo na visual with DNA mga ka-idol. DNA hen po yan. At saka isang Project Opa Dan Palo mga ka-idol. Kaya napakaswerte dahil mababa ang presyo na naibigay natin sa kanila. Maraming umiiyak na breeder, pasensya na po mga big time breeder, ay kailangan dahil tinutulungan natin yung mga kaibigan natin kasi pahirapan po na ngayon na mag-out ng mga African lovebirds, lalo na wala na masyado bumibili. Kung ipagmamalakasan mo or pangsisiksikan mo
yung presyo na mahal na ibon, hindi talaga kukunin ng mga iba. Kung may pera yan, at least kukunin pa rin ng iba kung gano'n ang presyo. Pero kung saktong budget lang yung pera nila, katulad nito na deal natin sa magandang presyo na murang halaga, at least kinuha ng mabilisan mga ka-idol. Kung kailangan mo naman kasi talaga ng pera ngayon, nagpapasko, dalawang occasion ang magaganap, kaya kailangan i-rush sale natin yung mga African lovebirds. Hindi ko na po kasi yung hawak na presyo ng mga ibon kasi yung pong breeder na mismo yung nagbigay ng ganun presyo mga ka-idol. Kaya syempre sinusunod lang po natin kung anong presyo yung binigay po sa atin ng breeder ng mga African lovebirds na to mga ka-idol. Kaya pasensya na po sa mga natatamaan po natin sa mga presyo ng mga ibon. Kaya kailangan po tanggapin na po natin talagang pababa na po talaga yung mga presyo ng ibon kasi may mga bagong mutation po na pumapasok po sa ating mga ibon ngayon mga ka-idol. Sila po yung mataas ang presyo. Tsaka ito po, shoutout din natin si Sir Lisnab Anjay. Mamaya ay kukunin niya itong isang natin, pale follow natin na galing sa ating kaibigan sa Candaba, Pampanga. Ayaw muna sabihin kung yung pangalan niya kasi galing sa kanya po yan mga ka-idol, yung pale follow pong yan mga ka-idol. Kaya mamaya i-update po natin sila para mabidyohan po natin yung pagkuha ng mga ibon po nila mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa mga patuloy na kumukuha at sumusuporta sa mga African lovebirds natin na talagang legit ang linyada, at sa mga natatamaan po ng mga big time breeder, pasensya na po tayo mga ka-idol. Kaya kailangan lang po kasi natin may out yung mga kaibigan natin, yung mga alaga ng mga African lovebirds, mabilisan lang kasi ang gusto nilang mabenta agad-agad ang mga African lovebirds nila mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo, mamaya i-update natin yung mga kukuha ng mga African lovebirds. Mamaya di-deliver natin to, yung mga Project Dan Palo at Visual Dan Palo sa SM Pampanga ulit. Tapos mamaya pipikapan ni Sir Lisnab Anjay itong pale follow po niyang ito mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa patuloy na suporta nyo sa ating Alvin Minibery page at ang ating YouTube channel sa YouTube account natin. Maraming salamat. Later, alligator, ay mag-update tayo sa mga kukuha ng mga African lovebirds natin mga ka-idol. Kaya maraming salamat po mga ka-idol. Nandito na yung kukuha sa ating isang ibon. Low mute lang. Ayan. Ayun siya oh. Hintayin lang natin, may pasalubong na dala. Ayan. Kasama natin dito si Buboy Aviary, Yob Aviary, no? Jordan Clark Jackson ng Pampanga, mga ka-idol yan. Kita lang natin ito si Boss. Yung kukuha ng low mute lang, mga ka-idol. Ayan, oh. Yung natin. Blue Pale, split opa rin. Blue Pale, possible opa. Yan, mga ka-idol, ha. Si Boss, shout out. Naiya mga ka-idol. Ayan, kukunin niya yung ibon niya. Tapos meron tayong mga order na anuin natin mamaya sa asawa ko mga ka-idol. Stay tuned lang kayo. Update pa natin yung mga Visual Dan natin at saka Project Opa Dan. Mamaya i-deliver natin sa SM Pampanga mga ka-idol. Bibigay lang natin itong ibon na to kay Boss para naman makuha na niya itong ibon na to mga ka-idol. Stay tuned lang kayo ha. Mamaya SM Pampanga i-deliver natin ang Visual Dan Palo at Project Opa Dan Palo. Yan. Kasama natin si Junjun. Yan si Junjun. Ito yung natin mga ka-idol. Yan, tumitingin pa si Yob Aviary oh. Bawi. Yan guys, di-deliver natin yung Project Opa Dan Palo natin. Nandito na si Sir Neil Katibo at saka Visual Dan Move natin. Yan po ay hinintay lang natin. Bali kumukorba lang si Sir Neil Katibo. At salamat sa pagkuha ng mga piyesa natin na Doors Ursua line at saka isang Visual Dan Palo at saka Project Opa Dan Palo. Kaya hinintay lang natin. Umiikot lang si Sir Neil Katibo. Maraming salamat sa patuloy na kumukuha ng mga African lovebirds natin, lalo sa mga linyada ni Sir Doors Ursua ng Santo Tomas, Pampanga mga ka-idol. Update natin mamaya para mabidyohan natin sa pagkuha ni Sir Neil Katibo sa mga ibon na in-order niya sa atin. Pangatlong order na po niya to mga ka-idol ha. Kaya legit na
customer natin mga ka-idol. Mga ka-idol, nandito na Sir Neil Katibo nang kumuha sa atin ng mga African Lovebirds, Visual Dan Palo at saka isang Project Opa Dan Palo mga ka-idol. Kaya pangatlong order niya sa atin to, kaya nagpapasalamat ako sa kanya sa patuloy na pagkuha ng mga ibon sa atin mga ka-idol. Kaya sa mga gustong kumuha, yan, mga legit breeder po na mga pinagkukuhanan natin at saka mga legit customer po, yan, katulad ni Sir Neil, pangatlong beses na po niya pagkuha sa atin mga ka-idol. Kaya maraming salamat idol sa pagkuha mo. Yan, baka gusto mag-shoutout idol. Okay na, nahiya si idol. Kaya sa mga bago nating subscriber dyan, tsaka sa mga viewers natin, if ever na gusto nyong kumuha ng mga linyada ni Dorsor Sua at saka sa mga magagandang mga ibon na gusto nyong magpiyesa o kaya mag-project ng mga Opa Dan Palo, marami po tayo mga available mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click mo yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel mga ka-idol. Kaya maraming salamat idol. Idol Neil, thank you.